Last February 2, 2016, sa showbiz blog site na darlasawler.com, kinumpirma mismo ni na Jane at Jeron na tinapos na nila ang kanilang espesyal na relasyon last quarter of 2015. Pero nagtapos man daw ang pag-iibigan nila, nananatili silang magkaibigan. Now let's hear the whole story straight from Jane. Speaking of bitterness, are you okay? Ang palaya. Alam ko eh, kasi close kami sa kanya, di ba? Hindi, alam mo naman friend namin siya. Yes, tita, I know. Yeah, di ba? Yes, close sa ibig din. Yes. It's not the mom. The mom kasi became our friend na. Because of Ninang. Ano kami na, magkumare na kami. Ninang kami. Yes, Ninang kami ni Boo. Kinasal siya. Yes. So parang, and we have mutual friends. So, but ito yung classic example na natapos na lang pero never umamin. Hindi ang buhay. Hindi. Diba? Hindi. May mga lang talaga, may mga bagay na hindi mo expect na mawawala pero nawawala. Nanay ko! Always be my baby. Wait. Yes, tita. You ended it? Hindi po. Siya? Opo. Patay tayo dyan. Pero okay lang. Hindi. Darla, he told you, diba? Good breakup. No. Sabi ko, weh! Walang good breakup. Nothing good about the breakup. Naman. No, he told you, diba? Na kasi, alam niya na nagiging hindrance siya sa pag-usbong ng career mo. Pero, magpakatotoo tayo sorry yung mga male friends ko. Bago to. Male friends? Yes, I have male friends na. And they're not gay Finally, I have male friends who are straight. Thank you, Lord. Finally, nung humingi ako ng opinion about that, yung breaking up and sabi niya, ang lalaki daw kasi, hirap idiretso. Alam ko naman yun, tita. Diba? Ayun. So, pero na lang, syempre respect na lang. Syempre may mga lesson learned, memories, good memories. Ano yung lesson learned? Ano yung lesson learned? Habang susubo ako ng Rocky Roots. Alam mo, hindi mo kini... Is it because I'm here, kaya madaming almonds? Ang mahal ng almonds, yeah, no. Ganun talaga. It's really good, Ganun talaga. Daming laman. Oh, I'm listening to you. Ayun, ano yung tita? Lessons learned. Siguro kasi pag mga ganun kasi, di ba, mas nagmamature ka para mas ready ka sa ibang mga bagay na darating. Ano yung pagkukulang mo? Siguro meron kang pagkukulang sa kanya, di ba? Parang supportive nito, present. Honestly, tita, hindi ko alam. Sino ba ito? Kasi nabigay ko naman yung... yung support na... Ewan ko, tita. Siguro, if it's not meant to be, then hindi talaga siya mangyayari. And siguro, may mga bagay na mas deserve mo or mas deserve ng ibang tao. So yun, yun yung lesson learned. Sorry to ask, pero... May signs ba na papunta doon or nagulat ka na lang na biglang wala na? Meron, tita. Siyempre, hindi mo naman maaalis din may parang feeling mo parang it's a dip. Parang basta iba yung feeling Pero wala naman until biglang super... Ay, grabe! Super okay naman, pero biglang Siguro... Nalamig? Feeling ko kailangan din niya siguro mag-focus Yun yung And sa akin, okay lang naman. Like, hindi okay. No, okay lang. Nag-Dubai pa mag-isa nung past December Okay lang, Ganun talaga ang buhay. Meron pa siyang, sometimes, when you're alone, you'll find yourself. Totoo naman. Kasi minsan kailangan mo muna maging okay sa sarili mo. Kailangan mo muna maging buo bago mo ma-share sarili mo sa iba. Kasi kapag... Kulang ka rin naman, hindi sayang lang din. Kasi your first? 19. First boyfriend siya. Wala pa ang boyfriend mo. First boyfriend siya. Hey, tita! Yung siya first? Hindi, hindi ganun. Wala. Hindi niya naging boyfriend daw. Hindi niya nag-break ka. Hindi niya naging boyfriend. Alam ko, bakit niya kasi sinabi? Siguro may meaning lang siya. Parang good breakup, i-meaning good na naghiwalay. Kasi syempre, araw-araw din magkausap. MU kayo, MU. Baka hanggang MU exclusive na dating. Baka yun na yung uso talaga. Wala, hindi na nag-DTR. Oo. DTR. Dali.